Exercise, happy Monday. Kape-kape. Kaya pa ang pasok natin. Exercise. Tama pa ako dito. Lakad muna tayo. Tayo sa kapitbahay. Magandang may weather ngayon, mainit. Mga basura. Magandang weather. Lakad muna. Happy Monday. Ganda ng araw, oh. Woo! Kape-kape. Yung RV na yun, for sale yun. Galaw-galaw, galaw-galaw. Yung mga email ko. Mga dumating na. Ating mga review. Check na natin yung email natin. Okay, ganda ng araw. Kailangan protektahan ng mata. Yung pakatahimik yung Monday. It's basura day today. Ganda ng init ng araw. Tindi. Summer na. Summer na. Wala nang pipigil. Init na. Lalo na ngayon. Grabe. Ang init. For rent yan, yung RV niyan. Yung RV, for rent na yung manong yan. Mati sa lilim. Grabe, kailangan ko ng mga white shirt ngayon. Tag-init na. Okay. Workout na tayo dito na lang sa garage. Ngayon tayo sa garage mag-workout. Okay, set up. Simple lang.
Yan. Yan na lang. Sit up natin. Ting. Whoops, gloves. Sit up mat. Dito ako nagsisit up. Yan. Yang! Good morning! Yung tanim mo, oh. Ano? Ating mat. Ang ating abs mat. Yeah. Okay, yan naman. Monday. Ito sa ating abs. Gloves. Okay, ready? Exercise muna.